Pang mayaman na turon yan, ganyan karaming asukal. Ay, siya ang pinaka-maartip kumain. It's not that deep, Pao. Kamusta yung mga beaners? Ngayon dadaanan natin at magre-react tayo sa trying Filipino snacks nitong People versus Food. Bini tries and rates Filipino snacks kasi sobrang daming naging issue nitong video na ito sa FB. Daanan natin, baka okay lang sila. Una-una bago kong pasukin tong video na ito, kunin natin isang L dahil sobra yan. Lagyan na natin dito. Medyo nadali din sila no mismong YouTube channel na yun. Pero okay lang, mistakes happen. Mga Filipinos ko dyan, natin na agad simulan. Mabuhay! We are Bini! And we are trying and rating iconic Filipino snacks. Let's go! We've got 11 iconic Oy! Filipino snacks Oy! from sweet childhood. Oh my God! Sasarap dun ah! Taho, well, social na taho yun. Balot ba yun? Ay, Pinoy. Let's find out which ones will bring back some core memories and Turon, which ones you never want to eat again. betamax. How are you Uy. feeling right now? Excited! Hungry! Hungry! Para ako nanonood ng mga Koreana kasi mga Pilipino kasi tries para bang hindi nyo pa ba ito natikman? Tanong ni-rate na lang nila agad pero gets ko naman entertainment purposes yun so kailangan talaga i-try. Na-set up lang sila talaga nung YouTube channel. Well, naging literal na People versus Bini tuloy dahil sa video ito pero kaya panoorin lang natin. Okay, yung halo-halo na yung magkakaibang mani. Sarap yan. Di lang ako magdadrop ng mga pangalan ng chichirya. Do you guys know what this is? Yes! It's... May chichacorn, may... It's Okay. my bias. So you said that Bini represents the modern Filipino woman. If you could compare your music to a classic Filipino snack, what would it be and why? Sinigang. Alam ko si si Liza Soberano, sinigang. Hindi ka kumakain ng sinigang. Joanna said sinigang immediately. Binigang? It all interconnects. It should be sinigang. Yeah, and it's iconic. Banana pew! Halo-halo. Why? Because we all have Halo, different halo. personalities, but when we Combine it? combine, At sumikat din sila sa pantropiko. Doon sila talaga nag-boom na. Kinakain mong halo-halo pag summer. perfect, Ito. perfect flavor. Sama mo ako sa Honestly, Bini. my Ako na yan. mom Ako na is magpapakita ng familiar puso with dyan. Can you tell me a Talo little kayo bit lahat sa about akin. your... So Bini comes from the Filipino word Bini. So tinatry nilang ma-connect sa ibang lahi. Ma-connect sa... Kasi parang ini-introduce sila sa sarili nila. Okay. Kala ko parang rekta rating lang ng mga Filipino snacks. Okay. So for our first snack, on a scale of 1 to 10, what are you rating this and why? Baba na rating nila. Wala naman, pwede naman tayo lahat magkaroon ng opinion sa isang pagkain. Pero skoran ko din tong, score ko dyan mga 8 over 10 kasi di ko minsan gusto ibang mani dyan. Nag-ano siya nagiging rancid pag luma na. Pero the rest, peak. I-rate din natin tong pag-rate nila. Quick. Yes. Yeah, masarap yan. Favorite ko yan. Tsaka tenga. Meron kami ginawa na parang Filipino, Pinoy baon tier list. Panoorin nyo, search nyo. Oh, you're done? Ubus na. Yan, alam mo na sasarapan pang ubus na agad. 10 out of 10. Infinity out of 10. At least walang slander sa aking kwek. Yes. Perfect 10 yan. 10 din ako dyan. It's Okay. hopia baboy. I know this one. Okay. No, I haven't tried this before. Yeah, It's my first time. Hopia baoboy is a Ha? Filipino... May nakakain ng hopia? Eh di ba babata kayo ng hopia 3 years ago? May mga receipts yung mga netizens. Siguro si ito lang. Siya lang na member. The rest hindi masyado. So hindi sila sineran nung bumili sila dito. known for its flaky shell and sweet savory filling traditionally made with Oh my cooked God. winter melon. Man, yung pwede ba yung pipiliin nyo naman na magpuputol? Yung wala naman itim sa kamay, di ba? Pero okay lang, kaarte ako lang yun. It's me versus food. It's me versus the people versus food. Me too. Hindi na try. I'm not a fan of hopia. Okay, cheers. Kasi minsan nagiging dry ang hopya. Lalo na pag yung luto o yung pagkakagawa dun sa mismo arena niya. My mom would always buy boxes of hopia. But the circle one? Yeah. Siguro ayaw nila dito yung pag nagde-describe sila may kasamang dire. Parang PR-wise, dapat sinabi na din sila na i-limit nyo yung magiging reaction nyo. Kasi syempre pinapakita mo, ito na yung time may pakita sa buong mundo yung ating mga delicacies or mga snacks na meron tayo. Parang kasama na din doon yung pagbabalance sa pagiging professional at sa pagiging discreet na oo, hindi ko siya gusto pero hindi siya gusto na parang gagawin mo yung mukha gagawin, di ba? Parang may perfect balance naman doon. 7. Because I personally Baka iba like dito masyado honest hopia, like the ube one, but this one, Hindi ako 7. Mas gusto ko yung may karne nga. So sarap. Lalo na pag maganda yung timpla. Ayaw I'm gonna talaga just niya. say it's a 1 out of 10 for me. Respect, but 1. Fun fact, I'm a picky eaters and I didn't grow up You're picky eating eaters. hopia. Nako, mayaman ba yan? But 0.98. Oh, that's not 1. Oh, yeah. Hindi pa yun 1. I don't really eat. Alam ko, di siya ka na kumakain in general. Ito bang payat niya?
These chocolate peanut candy bars are a unique sweet that's a blend of peanut Di milk, ko na chocolate, sabihin and yung cocoa mismong flavor. brand. Pero yan. Actually have Yan yung it in pinaka maubo pag nabobo ka ng kagat. bag right now. Nilagay din to sa yung series ng 13, di ba? Yung gusto nung nasa kanal. What's it taste like, or what's the texture like to someone who hasn't ever tried this before? Parang powdery. Mixture ng peanut butter, chocolate, and powdery thick. I tried my very first one of this Parang morning. chocolate. Ayun na, chocolate. I've Yeah, never pinakita na even pala nila. Bisa nilalagay sa mga hot choco o hot milk kasi mimix mo para magkaroon siya ng texture or na ibang lasa. 8 out of 7 out of 10. 7 out of 10. 8 out of 7 out of 10. Oh, siya. Decimal proportion. Hindi siya mahilig. Wait, Okay, suka. Ayun, kailangan na. Vinegar? Ano, isaw ba yan? Yeah. I didn't. Mika, you didn't even... Ayaw niya? like that. Okay. The one like that. Siya yung pinaka may ayaw, no? The incense of the chicken. Anong pangalan nito? To. Who's the most adventurous eater out of... Mukhang siya eh. Ito. Aya. Ay, ate ay. Siya yung pinaka-natural eh. I've eaten a lot. Ano ba to? Nagkukunyari ba silang first time nila tikman to? Ako tinitignan ko pala na titikman ko na eh. Sige, baka hindi naman kasi ako ganun, alam mo yun, hindi ako star level na super busy. Baka nakakalimutan lang nila yung ibang mga texture at flavor na mga yan. Pero okay. You can eat bread with soy sauce. She explores a lot of With soy sauce? street food. Alam ko yan. Then, Singaporean ba yan? Kaya toast? Kaya toast ata ito eh. Negative 1 out of 10. Ayaw talaga niya. yeah, specifically the pork. Very, sobrang honest niya, okay. A 0. Kasi ala talaga. 3. Ayun na isa. 8 out of 10. Ako ang aking theory dito, aking tinfoil at naisip dito, baka yung mismo sinaserve sala hindi masarap. Mili lang kayo ng kahit ano sa tapat ng eskwelahan na lagi nauubos araw-araw. Alam mo lagi bago, sa Quiapo, sa Recto. Punta kayo doon, tapos nasan man silang parte ng mundo ngayon, i-ship nyo na lang. Baka nag-deliver sa kanila, hindi masarap yung ano. My God. Nakakalin lang ang packaging. Sarap yan. Yes. It's made out of condensed Egg. brown sugar, condensed Egg yolk? milk, egg. Made with egg Yolk. yolks, Yeah. milk, and sugar. Favorite ko yan, lalo na pag yung sobrang basang-basa yung loob, tapos ang crispy ng labas. Dapat yung title ito, Rating Bini Tries and Rating Filipino Foods. When you're traveling abroad, is there a snack you guys always have packed in your purse? Mentos ba Or yan? your bag? I like trying snacks actually when I go travel. Not snack, but So siya, mayaman ba to? Ano siya aure? Parang yun yung gusto niyang ipakita eh. Then Okay. minus 10. Ayaw niya din? it's What? just Ano ba? She's Siya ang pinaka-maartip kumain. That's why. Oo, kaya pala. Baka nga talaga yung teorya ko na yung mga binibigay na pagkain sa kanila, yun yung hindi masarap. Yung mismo gumawa. Yun. Ate Aya, give me the hardest part of the balut. Oh my God. Yung tunog nila pag sabihin ko, naalala ko yung mga pamangkin kong mga nasa-spoil. Give me Minecraft iPad now! I show you. I show you. I get more grass. I make furnace. Guys, sound nila sa akin. Penoy. Ayaw nyo ng Penoy kaysa balot? Pero kung pagtatapatin ko yung balot tsaka Penoy, mas gusto ko Penoy. Kasi pag balot kasi may risk doon ay minsan walang sabaw, minsan hindi masarap yung gatas doon. Penoy parang ang hirap niyang mabobo yung pagluluto eh. Pero ayan. What is the part that you should crack? Is it It's with Maganda yan. Wait lang, alam ko yan. Dapat yung hollow. Ang ginagawa kasi nila, ilalagay mo siya sa mesa. Eto, meron ako si Bolbol. Shoutouts kay Bolbol. Pag ginano mo siya, pag masyado mabilis, yun yung mabigat. So dapat yung kabila. Pag naman nandun ka sa tama na agad, hindi siya magtitilt ng ganun para mahihirapan. Tsaka kasi nasa ilalim yung mabigat. it should be the part This where part. it's hollow and Yan, basta yung hollow. there's, Yeah. like, Ito. Siya yung magbubuhat sa buong group nila. At least ngayon, nagustuhan na itong picky eater to, si Bini Gwen. Naalala ko na naman yung mga nagkukutsara ng balot. Naalala ko lang dun sa, kumain kami ng chili garlic balot. No. Ayaw I niya. tried it twice because they told me to try it, but then never again. I can't eat it. Diba? It's kawawa. Aya, tell us what it tastes like. Meron akong kilala na yun yung sinabi na kaya ayaw niya kainin yung balot kasi naawa daw siya sa patay na. So nakikita niya yung mukha. Para siyang Pokemon na tinignan mo sa Pokeball. Pero wala na patay na din eh. Pero lang. It tastes like heaven. Yes, Everyone would not siya. really know. Siya out of all the Bini members, siya yung 10 out of 10. It tastes so soft. I ate the yellow one. The yellow part. Pati yung Sheena, puti do you just pwede. have a- Masarap din yung para siyang cartilage. Tigas-tigas. Okay, nagigets ko na ba't parang naartihan yung mga tao sa kanila. Mamaya babasahin natin yung mga comments. Bigyan ng chili garlic. 100 out of 10. I love Wow, balut. bumawi ito. Ito yung lagi ayaw. Balut is my favorite street food. Maybe if they didn't have a duck.
formed inside, I could be able to eat. Mukhang siya nga yung ito, parang galing sa yaman o at least hindi pinalaki na napapaligiran ng street food. Because I love balut since I was still 4 years old. Well, alam mo yun, hindi mo naman syempre mapipili. Hindi mo na pwedeng pilitin na magustuhan na isang bagay. Pero wala, maganda lang makita na itong isang to. Parang pag lahat sila, 0, negative. Yeah, bete. At least na-appreciate niya. At saka yun. I mean, it can taste good for some people, but I just I do not want to hurt the ducks. Hurt the ducks, patay na siya. Patay na yung duck. 9 out of 10. Yun yung literal cringe face ko nung pinakita niya. Throw out. Lagi tulog na si Bini Gwen. Hindi disassociate na siya. Betamax, sarap yan. Betamax! Dugo! Dinuguan. Dugo naman. Betamax. Hindi yung dinuguan. Dinuguan square? Blood Ayaw niya. pig. Eto, ang turo sa akin dito, hindi lahat safe yan kasi dugo yan eh. Doon na pupunta yung mga dumi, ng mga double dead na mga baboy. So, pipiliin mo at siguraduhin mo yung mga kilala na lagi napapalitan. Yung pinagkukuha nila ng dugo, bibila mo ng Betamax. Ako, mahilig ako dyan kasi mura lang din yan eh. Kumpara sa lahat na kinakain nila, yan yung mga halos tig-piso lang isang square eh. Iba, 2 piso, 4 na piso, ewan ko magkano na ngayon. Pero, yan yung mga mura na hindi masusunog yung bulsa ko. My God. Isipin mo, dinuguan. I don't think I can. I swear, it's very soft. Ayaw niya. It looks soft. Let's do it together. Soft siya talaga. Para siyang tofu. Like everything. I've never tried it. So yung top 3 na pinaka maarte sa kanila, si Colette, yung katabi ni Colette, tsaka si Gwen. Pero dahil si Gwen picky eater, tsaka baker din. Tsaka ito ngayon lang. Si Grilled. oh, laki nga nito eh. OFW to na beta, mas ang laki. Giant block tapes that we like Wala before nang VHS ganyan, walang tapes. VHS eh. Ayun yung ginaganon. No. Even Sheena Ah, tried a ayaw tiny talaga. bite. Yeah. Pagdating mo naman para sa content. Nag-tries kayo. Di ba? Bini tries. I-try mo naman. You know guys, I'm a picky eater. Lahat na kayo, sige. Ay, grabe naman. Hindi mo siya nakakain Taste eh. anything. May inisang tao doon. Gets ko na. Pwede mo kagate, tas hindi ko type, mga 2/10. 1/10. Diba? Pero yun nga, yung buong na yun, hindi nila mabalanse, pagiging discreet, nagiging polite, tsaka sa pagiging honest. Like, I'll rate this a 5 out of 10. Woo! 7 Oh, out of 10. pumasa kay Miss, The Miss texture Mayaman. is like paper. -1. Paper? Sino ba nagluto niyan? Ang dry naman nun. Isaw-saw nyo kasi para, alam mo, mag-soak siya ng vinegar, nung suka. Oh my gosh! I feel so enlightened. I'm a mom. I feel so enlightened. Ganun din si Buddha, umupo siya sa ilalim ng puro ba yun? Enlightened din siya. Ano ba yan? Philippines, Amamon? there's like, Ano to? Staple to Amamon. sa Pinoy baon. it's like Specifically with Mama, Ganun, meron na sila, I only may like accent it na sila. only like it when I'm in the mood. Normal naman daw, nagkaka-accent daw pag nag-iiba ka ng lingwahe. Ganun din ako. Turon. Yes. That's so glossy. Masarap yung banana rama. That's a Natikman niyo na ba yun? turon. Pang mayaman na turon yan, ganyang karaming asukal. wow! It's so coated. Oo nga, sobrang coated eh. Sugar. Diabetes agad yan ah. Ay, masarap yan. Dikit oh. Yeah, she has history with hard foods. Ano yun? Ano inside joke yun? Parang sobrang tigas ng gawa nila. It's like tangulo. Okay, so basta una dyan natikman yung tanghulo kaysa yun. I think naging para lang siyang tanghulo ka dahil dun sa tindi ng pagkalagay ng asukal. Talagang pangsira ng ngipin eh. Ito, pag dessert gusto nila. Q better. Grabe, ang What is crisp. banana? Not that much Ayoko because na. it's hard to eat. Okay na, skip na. Ayoko na siya. Naiinis na ako. But for this Palahat na lang one, meron siyang ayaw. Sige na. I guess I'm not just a big fan of Okay, wow. Di ba? At least alam mo totoo. And just so, I'm gonna give this an 8. Ito mo, hindi nga niya gusto pero 8. Lagi gets ko pag ayaw mo pero negative, umaabot kayo ng negative. Ang negative ko is kakain akong tae. Ganon. Yun yung negative sa akin. Kahit ka ampalaya eh, na di mo ko mapapakain ng ampalaya kahit isuksok mo sa ilong ko para makain ko diretso sa lalamunan ko. 0 lang siya. Pero hindi ko, wala akong mabibigyan negative. Kasi pagkain yan, ibang tao di nakakakain. Alam ko na hindi naman sila makakakain dahil sa pagkain mo, no, ampalaya rin. Pero giging grateful na lang yun, di ba? Nagkakaroon ka ng pagkain. Kaya ano, bigyan mo ng respeto up to a point. Diba? It's not that deep. It's not that deep, Pao. Eto, social to ng taho eh. This is taho. Made from fermented. Love taho. It looks good. Gusto nila pag matamis eh. Yun na agad eh. We bring our own cup. Yeah. We bring our own. Ayaw yun ng aming magtataho kasi madugas, malaki yung cup namin. Sabi sa amin, sir, di na kami babalik dito sa inyo ha. Hayop na baso to, pitchel.
What's the most underrated Filipino snack of all times? Mais con yelo? Ako, banana con yelo, men. Ayoko ng mais eh. Kasi nakikita ko ulit siya pag nasa sierra ko eh. Pero gusto ko yung saging kasi may texture siya na yung alam mo yun, parang malambot. Ayaw niya. 5. Ayaw nga. Ayaw din I niya. like the tapioca smaller. 10 out. Grabe naman, mas maliit lang yung sago. Pinasang awa mo lang. Paki-check nga yung pag-rate nyo. Alam mo yun, sa ibang tao ka, masaya sila na mas malaki pa yung sago binigay sa kanila eh. Pero okay. Ako magigets ko para 5/10 pag kunyari masyado matabang yung arnibal. Matubig. 5. A 5. Just for this Hindi na ako nagulat sa one kanya. because Si Mika? I personally Bini Mika like tawag? the- May mga bini dito na binigo ako eh. Iba naman, binibaliktad nila yung aking tingin sa iba. Okay lang. Me Tulad too, dito. I prefer that Siya, one. let's siya go nagbubuhat to sa kanila basics. right now. 9. With 79 points. Panalo si Kwek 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 was everyone's Yes. favorite dish of the day. Pababa pang tenga. Kung tenga, panalo. Street food is kwek-kwek. So kayo, ano pinaka-favorite niya? Ako, tenga eh. Yung pinaka-paborito kong snack food. 10/10 sa akin yung kung pwede ko padagdagan. Lagi gets ko batiin sa mga tao sa kanila. Meron sila dito mga arting parts na parang acting na lang ba itong ginagawa niyo? Iba naman, gets ko na mas honest sila sa kanila opinion. Pero, ito na sana yung moment na binalansin niyo yung trabaho dun sa katotohanan. Hindi nyo naman kailangan magsinungaling. Pero kung alam nyo ayaw nyo siya, bigyan nyo naman siya ng mas polite lang na score. Tingnan natin comments. Instead of saying Bini, they should have got us Bini rates Philippines at the first one, so they're not Filipino. Oh nga, yun nga. Parang sunod dyan, Bini goes to the Philippines! Yeah, si Aya. Kaya diba? Respectful lang naman eh. Di naman lang kailangan magsiyo. Bakit pa tayo sinasabi? Nag-rate nga siya. Alam mo sabihin lang, sarap-sarap lahat. Yeah, okay. Sabihin mo 4 or 5. Okay lang. Diba? Masama doon eh. Ito yung mga maangas daw. Nga, yung parang nandidiri sila. Respeto lang. Alam ko hindi mo gusto. Di 1/10, 2/10 mo. Kasi yun nga, yung sinasabi ko, to promote Filipino culture. Doon mo na rin ipapakita. Diba? Yung nagpa-perform kayo, diba? Kahit pagod kayo, pinapakita niyo yung best niyo, diba? Kung ganun lang, na andun na kayo eh, na ito na yung time para i-showcase nyo na ganito ka-interesting. Hindi naman kailangan lahat masarap. Lahat naman tayo merong acquired taste tulad ng balot sa ibang tao. Ayaw yun, okay lang, wala problema. Pero yun lang eh, learn Tagalog for the first time. So ikaw i-rate ko yung kanilang score, bibigyan ko lang din ng mga 4/10. Pero dahil kay Aya, dahil sa kanya bibigyan ko sila ng 7/10. Dahil lang sa kanya, dahil lang sa energy na binigay niya at pinakita. Doon tatapos sa ating Filipino rates Bini tries and rates Filipino snacks and rates and reaction. Super makita ko like, share sa mga Beaners yung friends. Subscribe, babala, boom!